Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Agad-agad, no? So, pupunta kami sa Haraj. Sasakay lang kami ng bus. Kasi purita nga, di ba? So, I'm happy to see you again to my YouTube channel. Char! So, iba na yung mga kasama ko, guys. Siyempre, walang kasama si Muret, tsaka si Allen. So, by the way, guys, nandito pala kami sa Kuwait. Medyo malamig na. Oh, ito na mo outfit ni madam, oh. Pink na pink. Nakaitim ako. So, see you when I see you. Bye! Ano punta tayo sa Kuwait, sa Royal Hyatt? Under construction po siya. Dito pa kami nagtatrabaho. Tal, dito tayo nagtatrabaho, di ba? Construction work. Currently, guys, we're... What time now? 4 p.m. But medyo madilim na, guys. Nagsa-sunset na. Ay, hinihingal ako. Tawlo. Sa mas. Ito lang, guys. Ito na yung bus. Ay. Last ko po rito, last year pa, February. Itong hindi ko makakalimutan na lugar. Itong hindi ko makakalimutan na lugar. Thank you. Talaga? Bakit? Dito kami madalas eh. Oo nga pala. Yes guys, we're here na in Haraj, the Grand Hyper Kemi. Ganda ng sunset oh. Nagugutom si Moret. Amoy banana Q daw. Ang gaga, Indian food yan. Yung sinabi kong M. Bakit ganun mo? Tit! Oo, alam. Dahan-dahan. Sana all. Sana all magandang buhok. Walang tao. So guys, we're here na in Grand Hypermarket. Papunta na kami sa sa Wendy's. Nagugutom kasi si Moret. Kakain mo daw siya. Big. Kain na lang tayo? Nangahiya naman tayo kay Moret. Blessing bang? I'm new to her YouTube. So hi to your bangs. Yes. Mag-bangs nga rin ako. Pero ko bagay sa akin mag-bangs. Bangs Salmoro. May rice na dyan. Go na. Welcome to the real love. Ayoko na mag-burger sa kanila. Bakit meron sila biggie box? Ano yan, Day? Baka doon sa ano wala. Dala. Meron dyan. Ayun guys, walang rice ang Wendy's. So, hindi na kami pupunta ng Wendy's. Ligwak siya. Pupunta na kami ngayon sa McDonald's! Love papa! Love ko to! Iba pala, papara papa! Jollibee! Baka naman Jollibee or McDo. Pa-sponsor naman dyan. As you can see, nandito pa kami sa Grand Hypermarket. Makikita mo may McDo na sign. Pasok Buy na. to get one. Kabila pala. Buy to get one. Ano? Buy to get one. Oh, hindi maganda. All-time favorite ng mga OFW dito sa Kuwait. Mura lang. Marami pang free. Walang tao, buti na lang na. Check tayo. Temperature check first. Okay.
Okay. Ito tol, mga iPad tol. Ayun, yung mga ganyan gusto ko to. Ito ba ito yun? Jollibee. Hindi mo na yan ha. Assalamualaikum. Take 3 mo. Ito kaya mga Kaya po tayo. dami pa namang food ni Allen dyan. Ano na yung french fries? Ah, na large. Alin ba ang akin? Ay, may french fries pa. Putang yung laki. Nakamura nga tayo yan, di ba? Marat magkano ang kuan? Ang volume meal yan. Basta mga day. Tada! Burger is life. Ang ganda ni Moret. Tapos, plano pa ni Murat na ano? Magpogi pa ng price. Mag-donut pa. Ayaw mo. Diba? Patay gutom nga ito sa price. Happy lang kasi nga. Ano ito? Uy, first time din maglabas na tayong tatlo ng phone. First time lang maglabas naman kami tatlo. So Ano ba ang akin ayun. dito, Big Mac? Big Mac, saka isang chicken. Spicy So, chicken. yun sa'yo yan. Ay, yan pala. Dito ako sa spicy chicken. Para ano, mabigyan mo si Niel. So then, McDonald's is life. Tumatawag sa akin. Hala? Wait. Ayan. Guys, ito na lang natira sa burger ko guys. PGT alert. Wala nga. Gutom na gutom si Alan yung kanina eh. Gutom kasi may sa work guys, kaya yan. Hindi siya nag-focus. Focus. Ayan. Hindi siya nagpo-focus eh. Ibalik daw sa freezer kasi baka daw masigla. Di ba meron dyan sa baba, yung sa may mga pinaglalagyan ng juice. Pag ano daw may ano daw, ibalik sa freezer. Tapos, ano tayo? Ano ito? Surprise! No. Anong wala pupuntahan natin? Sakal tayo sa City Star, malapit tayo sa City Star eh. Tara, let's. Tara, let's. Doon tayo, ladaan. Labas tayo dyan.